Hi mga kabayan, good morning. Nandito po kami ngayon sa Palace in the Sky. Ilan po sa inyo? 10. Yan po. Grabe po ang yan po, akit na po tayo. Kasama kayo sa Eto po. 10? Ay, ito. Kasama. Ilan po? Dalawa lang kami. Mag-jujit po kayo pataas. Ayan na po. First time ko po rito makarating sa Palace in the Sky. Last time po kasi nung punta namin, maraming tao, hindi na po kami talaga nagpumilit na umakyat. Ngayon po, Tuesday po dito ngayon sa Philippines. Morning po, morning. Galing po kami ng Imus, Cavite. Naka-rest day ako eh. Namin. Opo, naka-rest din yung asawa ko. Yan po pala yung aking asawa, si Don Ronald. Nag-iisa. Ayan po, paket na po kami. Grabe po ang fog. Pero sabi nung nagtitinda ng espasol maya-maya ay puhupa na rin ito. Po, mag-upisa na po tayong maglakad paakyat. Sabayan niyo ako mga kabayan. Pagod. Pagod. Galing na po sila sa taas. Kami paakyat pa lang. Grabe po, wala kang makita. Grabe po, ayan o. Oh my God. Ayan. Hi po sa aking mga viewers po. Lalong-lalo na kay Sis Nora T Vlog. Hi sis, nandito kami sa Palace in the Sky sa Tagaytay City. Ayan po, akit na po tayo. Naiwanan na ako ng asawa ko. Kakaunti po lang nilalakad, hinihingal na po. Samahan niyo po ako at ipapasyal ko kayo paakyat sa Palace in the Sky. Ayun po. Mukhang umuulan pa po ah. Hindi na po tayo sanay maglakad. Hingal po tayo. Good evening po mga nasa ibang bansa. Ayan, nagbablog ako. Nagbablog. So he's flying now. I said, you know, because there is problem there in our country about the snake that they kill there. Yeah. You know about this? My mom told me. Hi Lucas. Tulog pa kayo. Hi Kuya Mel, kumusta po? Team Puso, hi, good morning. Hi Nay, nandito kami sa Palace in the Sky, grabe. Ayun po. Ayan. Nanginginig na itlog ko. Parental guidance po yun. Asawa ko, nagbablog eh. Lagyan mo ng tayo ng itlog ko, lamig-lamig. Tatay, nagbablog ako. Ano ka ba? Huwag kang ganon. Parental guidance po. Huwag niyo pong tutularan yung sinabi niya. Matatag po yung bata, oh. Ayan, kaya yan. Mami dumanto. Ayan, kaya yan yung dito. Ganun pa yan, pataas. Taas. Hi Isa.
Kasi sa kabila. Ay, simbahan. May simbahan daw po dito. Napagod ka na tayo. Ay, May kiraan po. parang nasa UK po kami. Hindi na po kailangan pumunta sa ibang bansa. This is a great experience po. First time in the Palace in the Sky. Tingnan niyo. Tingnan niyo po, oh. Dito na kami sa taas. Oh, grabe. Ito, may... Ano yung church nito? Anong church ito, tay? Church po, ayan. Grabe ang fog po, oh. Hi po sa mga kabubukas lang po ng aking channel. Please like po, comment and share po. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe po sa aking channel. Ayan, Bicolana. Hi po. Hindi nga lang po, nasa taas na kami. Malayo pa tayo? Ah, dyan na. DOST. Okay. DST. Parang abandon na yata. Panahon pa ni Marcos. Project ni Marcos to. Project daw po ito ni former President Marcos. Former President and father of our present President in the Philippines. Kala mo po nasa ibang bansa ka. Grabe ang Sarapan lang. Tanggal sila, wala sila nakutuwa. Kaya nakatama. Di Piñarita. Punta daw tayo sa Piña. Ito na tayo abandon, ano? Saan tayo akyat? Pwede makyat? Kaya lang madulas dyan, basta. Akyat po tayo mga tayo. Picture daw po muna. Akyat po tayo. Hi Kuya Ernie, Ernesto Gutlay. Hi po. At ang mga friends ko po from Nora P Vlog, hi po. Bakit po tayo dito? O basa po. Gawa ng hamog. Nahamog tayo. Ayan, grabe. Konti lang po yung tao ngayon. Wala kang makikita talaga po. Grabe. Sa hamog. Akala mo nasa heaven ka. Kaya doon sa DC Central. Gusto na kayo mga kabayan. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. Wala na tayo. Nasa 10K yan. Kaso sobrang bago
natin na. Pero, Ito po yun. Yeah, ayun po. Bababa po tayo doon. Para mga kabayan. Ito tayo, punta tayo sa pineapple. Big pineapple pa dito sa Palace in the Sky. Punta tayo. Ay, dito lang tayo sa likod. Hindi ako marunong gumamit. Ha? meron pa sa baba. Ah, meron pa doon. Sige na, Day. Ayun. Picture tayo. Hawakan mo muna tayo. Lulusot ako sa pineapple para makita nila sa ko. Sa vlog muna sa gilid. Hawakan mo lang. Hi mga kabayan. Nandito po ako sa Palace in the Sky. Pali ka na. Dito tayo sa baba. Grabe po. Dito kayo para picture. Dito ate dito. Wow, ang ganda. Yan, marami pong nagpapakuha ng mga tourists. Bata eh. Ano makikita sa baba? Ano mga souvenirs pa. Stamp po. Islam po. Pero nakaposing si Kuya. Nakaposing yun, no? Puto ba? Puto ba? Dito po may mga souvenir. Souvenirs. Souvenirs. T-shirts. Ayan po, mga pang-decorate. Magkano dito ate? Ano ito kung pinasok sandaan? Ano yan tayo? Okay, bye-bye mga kabayan. Hanggang dito na lang po. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe po, Don Nabitulana. Until my next video po. Maraming salamat sa panonood po. Bye-bye!